So, nasa UST po ako ngayon. And, of course, kakatapos lang ng class. Oh my gosh. Pinag-aralan namin GMO food or like genetically modified organisms. So, right now, ayain ko yung mga friends ko na mag-mukbang. Ang mga food na kakainin namin ay mga GMO. Meanwhile, I miss you, Lois. Napakaganda mo. Sino ka ngayon? Ako lang to. So, right now, I'll call Ness Albert Ian. Hello, Hello. Guy. Oh, Nasaan ka? nakaigap ako. Puntahan niyo ako, nasa UST ako eh. Tawagan mo si Limon sabihin mo Si sa mama siya, Limon. tas kita tayo mamayang mga 3 mamaya. siguro sa Ruanyo. Okay. Kasi may 7-Eleven dun eh. Ha? Sige, bye-bye. Bye. a few moments later. All my fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Limon. Ano si Lara pala? Nag-aaya. Anong kain daw tayo ng mga foods? GMO ba yun? GMO. Alam ko lang GMO. GMO na yan. Kung may nanap na po kami, pwedeng GMO. Wait lang, meron pala. Bili tayo milk. Bawal po ipakita. Kasi hindi po siya sponsor. Baka naman vitamin. Magbabayad na po kami. Copyright! Sex bomb ba? Parang. Hi guys! Hi, guys! Welcome to our channel. So for today, we are going to try out the possible GMO food that can be bought from the convenience store. Supposed to be dapat mukbang to, kaso hirap po no? First is yung commonly known corn, Next is apples. mga drink, soya. Siyempre, nakatakit kasi hindi naman siya sponsored. Oo, vitamin, baka naman. Baka gusto mo lang. Kain po kami, hindi nga po, no, opo. So, kakain po kami. Pero siyempre, with a twist. Lalayo tayo ng myth or fact! So, maglalaro tayo ng myth or fact ng mga generally modified. So, maglalaro tayo ng myth or fact ng mga genetically modified organisms. Meron tayong 9 questions. I'll go first! Ay, ito nga pala sponsors. My question is, there are dozens of genetically modified organism crop and there is even what's called GMO salt. Siguro, possible to. Yung kasi yung mga pina-produce nilang food, of course. Tapos, dozens. I feel na hindi lang siya dozens. It can be more. I agree din with Lara. Kasi hindi na nakakagulat na may nag-produce na gano'n. True, Diba? Paano ngayong gulat? So, sabi ng producer namin, bubuklatin daw namin yung tamang sagot. Ay, oh my God! Akala ko ikaw ay Mali. I'm wrong. So, myth pala yun. Sabi dito, there are only genetically modified crops such as apples, canola, corn, papaya. Salt is not an organism, therefore it is not living. Salt cannot, by definition, be genetically modified. Mali pala tayo. Mali kami guys. Mali. Limon, ikaw muna. Yes. Limon. Shake. Okay, so napili ko ay number 4. GMOs causes cancer, autism, allergies, gluten intolerance, and other illnesses. Para sa akin, myth siya kasi bakit ka naman magpapakain ng mga merong mga ganong risk? Like, oh my God. Ganun yes. Gusto mo natin? Ganun kasi. Pero I agree. Kasi ba't naman siya ilalabas sa public kung hindi naman talaga or Absolutely. pala siya ng tao. Okay. So, anong tamang sagutin mo? So, myth. Okay, tama. According to different researchers, GMOs have not caused or contributed to any single illnesses or death. Pakaya na guys. Yes na. Number 6. Genetically modified organisms have contributed to reducing the real cost of food. Fact siya kasi according to me 2018,
Kapag gagamit ka ng multiple products to create one product, mababawasan talaga yung presyo. Sino si Me? Me! Yeah! Me, guys! Ako! Ang tamang sagot ay, it's a fact, guys. Sabi dito, according to Dr. Stuart Smith, GMO crops are more efficient crops, which means that their price and cost as ingredients and ingredients are less. Ano na? Ano daw? Hindi ko na to. She can't read. She suddenly can't read. Pero guys, sabi, mas mababa na yung presyo niya according to Dr. Smith. Okay ko mas maganda mag-outdoor vlog with us. What do you think? Ay, parang Amber interview. Ay, bet po yan. Of course, we'll ask people from USC or siguro friends na rin namin. So, see you guys in a bit! Hello! Andito po kami sa main building. Likod ng main building. Maghahanap po kami ng mga kaibigan na tatanungin namin about genetically modified organisms. So, let's go! Laka! Limon debu. So yun nga po, no. namin. Naikot na namin ang buong Lovers Day. Di ba sino siya? Di malaki yun? Ayun! Target locked. Hi, Stevie Malaki. Hi! Saan? Alam mo yan? Ay, opo. Yes po. Taho po yan? Oo. Alam niyo po bang genetically modified organism yan? Oo, tinakal nga namin to sa STS. So, Miss D, pwede ka ba maibitan maglaro ng Myth or Fact? Camera shy ako pero shikining Your question is, Nakakakaba naman yan. can GMOs lead to fewer pesticide application? Is it a myth or a fact? I believe, pageant lang. As a nutrition student, Nutritionalistic? as a nutritionist student, I believe na it is a fact. Kasi yung mga GMO plants natin, they have this attribute na, ano nga to? Insect resistant? Yun, insect resistant. So that leads to fewer usage of pesticides. Okay, so maghahanap po kami ng mga kaklase na pwede pang ma-interview. Kaso, of course, sobrang hirap maghanap ng mga klase kasi nangi-stop sila. Si Maria Kimberly Cassandra mukhang dragon mo. Sino? Ay, oo. Di ba klase natin yan dati? Oo. Tara, puntahan natin. Lapitan natin. Tara. Uy! Ang familiar mo sa akin. Di ba naging kaklase ko kayo before? Yes, sa elective. Talk pa natin Hi. Sister Amer. Ano kinakain mo? Mashed potato lang at taho. That's a genetically modified organism. Ano yun? Healthy ba yun? Huwag ka mag-alala, kaya kami nandito, kaya kami nag-vlog para magbigay kami ng information kung ano ang GMO. May questions kami about GMO food. So, GMO food inherently contains fewer nutrients than natural food. Tingin mo, myth or fact? Hindi pa kasi masyado familiar dyan Hindi pa namin naaagal yan. Pero I think it's a fact. Parang hindi ata tama yan. Myth siya. Kasi kahit anong gawin mo, kahit anong ilagay mo sa food, baguhin mo yung genes niya or anything, hindi magbabago yung ano niya, yung nutrients, nandun pa rin. In fact niya, baka mas lalong madagdagan pa yung nutrients niya. Oh wow, new learnings. At least may masasagot na ako pag tinanong ako about GMO, diba? Anyways, may klase pa ako. Kailangan ko na umalis Sige, Bye-bye! Bye-bye! So guys, bumalik na tayo dito sa dorm ni Kai. So, hindi na po kami fresh. Pulas na. Haggard na. So, ano yung mga natutunan natin about GMO food? Sobrang dami.
Char, hindi naman siya masama, hindi siya makaka-harm sa health ng mga tao. Dapat hindi din tayo matakot na baka mayroong GMO na tayo kinakain kasi hindi naman siya masama sa body natin. With all this technological advancement, siguro nga, hindi nga harmful for now, pero siguro, if ever nagagawa pa ng more genetically modified organisms, sige lang, go. Basta, for the betterment of the future. So, siguro yun lang for today. Like, Subscribe, And comment down below ng mga suggestions sa next video namin. and don't forget, click the notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads namin tatlo. anyway, bye! See you in the future!